Hi guys, this is Donna and welcome back to my YouTube channel. For this video is magpa-product review tayo dahil bumili ako ng hair curler from Lazada nung kanilang 10/10 sale and excited din akong gamitin ito guys dahil very handy itong hair curler na to and pwede lang siyang dalhin anytime, anywhere kasi rechargeable siya guys. Pero dahil charge ko pa siya, nakalimutan ko siyang i-charge kagabi dahil nakalimutan ko mag-film pa. I-film ko pala siya ngayon. Naka-charge pa lang muna siya guys. And habang charge ko siya is mag-hair care routine muna tayo. Pero tapos na guys. Sasabihin ko na lang kung ano yung ginawa ko. Naglagay lang ako ng leave-in treatment dito sa buhok ko and ayan, after ko maligo, naglalagay ako ng leave-in treatment sa buhok ko. Ito yung ginagamit ko and pinupunasan ko lang siya gamit ang bimpo kasi hindi ako gaano nagbo-blower guys kasi kung magbo-blower tayo everyday, prone yung buhok natin sa damage or madadamage yung hair natin kung lagi tayong mag-blower kasi 'di ba mainit yung blower, yung buga ng hangin ng blower. So hindi ko ginagawa yun everyday guys. Gumagamit lang ako ng bimpo and hindi din ako nagsusuklay after ko maligo. Ang ginagawa ko lang, pinapatuyo ko muna saka ko siya suklayin. And another hair care tip guys, para from me, yun yung ginagawa ko guys, pero ewan ko, magkakaiba naman tayo guys. Disclaimer lang, magkakaiba tayo ng hair care routine. And another guys is naglalagay ako ng hair moisturizer paggabi. Kasi since yung buhok ko guys is medyo may pagka-frizzy yung buhok ko or frizzy talaga yung buhok ko guys ever since the world began. Pangit na talaga yung buhok ko. So ang ginagawa ko, naglalagay ako ng hair moisturizer paggabi. And then, hindi din ako nagsha-shampoo guys every day. Ang ginagawa ko is every other day ako nagsha-shampoo. And in between, depende kung babasahin ko siya or hindi. Pag nanlalagkit yung buhok ko, binabasa ko siya pero hindi ko siya sinashampoo. Or kung hindi ko man siya sinashampoo, nilalagyan ko lang siya ng hair moisturizer or yung oil treatment or yung parang hair oil. Yun yung ginagawa ko guys sa buhok ko kasi dati naglagas yung buhok ko guys nung time na nagda-diet ako, as in naglagas yung buhok ko guys. Pagka suklay ko pa lang ng isang beses, sobrang dami na hindi talaga siya hair fall, naglagas talaga siya guys. So medyo natakot ako pero nung nag-stop na akong mag-diet, nag-stop na din guys yung hair fall. Pero it takes few months before nag-stop yung paglagas ng buhok ko guys. And then, after few months, tumubo na yung buhok ko. So, dumami yung mga baby hair ko. Pero okay na siya ngayon, hindi na siya naglalagas. So, yun. Mamaya ipapakita na natin yung product na binili ko sa Lazada, kung maganda ba, kung worth it ba talaga yung pera natin or yung pera ko sa pagbili ko ng hair curler. Kasi first time ko nga bumili guys. So this is the product guys. So yung lining niya is color pink and yung buong kulay niya, yung body niya is kulay gray. And it comes with a hair comb. Tapos, meron din siyang dalawang hair clip and yung kanyang USB charger. So, ayan, ganito lang siya kahaba, guys. Actually, maiksi lang siya. Meron siyang tatlong button dyan. Meron yung kanyang on and off. Yan, long press lang. And then, ito yung kanyang adjustment. And yung kanyang button pag i-curl mo na yung hair mo and ipapakita natin mamaya guys. So yung feature niya is continuous work time niya is up to 1 hour and 150 to 200 degrees Celsius yung kanyang kaya na heating. And yung curls niya is pwedeng left and right.
yung kanyang time heating or time regulator styling is 8 to 18 seconds. Yung pag-press mo, dapat 8 to 18 seconds. Tutunog naman siya kung okay na or kung nag-curl na yung hair mo. Meron din siyang power bank function. So, ganito yung kanyang box, guys. Nandito naman yung kanyang features and meron din siyang kasamang manual. So, kung ang unang i-curl nyo, guys, is dito sa right side, ang gagamitin nyo na curl is yung left. Kung dito naman, para palabas siya. Pag dito naman kayo sa left side, ang gagamitin nyo na curl is yung right curl para palabas din siya pag ganon. Pero depende sa inyo kung paano nyo siya i-curl yung hair nyo, kung ano yung prefer nyo na curl, kung paloob ba siya or palabas. So, sa akin is palabas yung gagawin ko. So, yung gawin nyo is wag masyadong makapal. Yan, itry natin. So, right yung ginamit ko, guys. Ganyan lang. And then, hihilain niya na ganyan. So, yung nilagay ko, guys, up to 18 seconds para medyo kumulit siya ng bongga. Ayan, okay na. So, ayan siya, guys. So, ganyan yung curl niya, guys. So, palabas siya. Guys, hindi ko muna siya tinapos, pero my overall rating about this product is 8 over 10. Why? Kasi the good thing about this product is, about this curler is, very handy siya and pwede siyang dalhin anytime. Pwede mo siyang gamitin anytime kasi since rechargeable siya, guys. Para lang siyang cellphone na pwede mo lang siyang dalhin. Mamaya pala magbe-bake ako ng cake kasi birthday ng mama ko tomorrow. And kahit malayo siya, nasa Manila kasi siya ngayon, kahit malayo siya, magbe-bake pa din ako ng cake. Hi guys! I'm back! So gagawin ko na yung cake na gagawin ko ngayon. And ipapakita ko sa inyo kung paano ko din siya gagawin, guys. Yung gagawin ko is Taiwanese castellacake. And ang magiging goal natin is magiging jiggly dapat siya. Jiggly ba yung tawag doon? Yung medyo foamy yung magiging result. So, tingnan natin kung magiging successful. So, ready na yung ingredients, guys. Ang gagawin natin is isi-sift muna natin yung cake flour natin. And maglalagay muna ako ng 1 teaspoon ng salt. And mix ko lang yung salt and then saka ilagay ko yung saka isi-sift ko. Kailangan natin ng 6 na eggs. I-separate natin yung egg yolk and egg white. So, yung egg white, guys, is kailangan malaki yung paglalagyan kasi i-whisk natin mamaya. And then, yung egg yolk, okay lang na maliit na bowl. Kung meron kayong egg separator, guys, okay lang. Mas mabilis kasi yung pag-separate. Pero ako, wala kasi akong egg separator, kaya okay lang na to. Kamay ko, malinis naman yan, guys. So, ito na yung egg yolk, guys. 6 na egg yolk and 6 din na egg white. So, ayan, iset aside muna natin to. And then, saka, i-melt natin yung butter and saka yung milk.
mainit pa guys yung milk and butter natin, kailangan natin siyang ilagay dito sa cake flour. Ganyan siya guys. And then, ang next na gagawin natin is ilalagay na natin isa-isa yung egg yolk. So, yan. So, maglalagay lang ako guys ng 1 teaspoon ng vanilla extract supposed to be, pero wala akong vanilla extract. So, I will be using the vanilla powder guys. Wala akong mahanap na vanilla extract. Make sure guys na walang bubbles yung gagawin nyo. So, ayan. So, ito guys, isa-set aside muna natin saka i-whisk natin yung egg yolk using electrical mixer or hand mixer. Natin guys in low speed hanggang maging foamy yung egg yolk natin. Ang gagawin natin guys is i-add natin yung sugar, yung granulated sugar, paunti-unti. So, i-divide natin into 3. So, 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. Yung next na gagawin natin guys is maglalagay lang tayo ng konting egg yolk dito sa may yellow mixture natin, and then i-mix natin konti, and then saka natin ilagay yung buong yellow mixture dito sa may egg yolk. Egg yolk. Ang arte. So maglalagay lang ako konti guys dito sa may egg yolk. Egg yolk. Sa yellow mixture natin. So ganyan. Ihalo ko lang siya. Pero hindi ko sure guys kung magiging successful. So, pag-pray natin na magiging successful to. And then, saka imimix ko siya dito sa may white mixture. So, dahan-dahan lang tayo guys sa pag-mix. I'm going crazy. I'm going crazy. Ayan na siya guys, yung foam natin, and ready na tayong i-bake. Ilagay lang natin sa may cake mold, and then saka sa may pan tray na merong tubig. Ilalagay ko lang yung mixture guys dito sa may pancake or dito sa may cake mold. So, ayan na siya guys. I-bake lang natin sa oven for 55 minutes at 150 degrees Celsius. And yan, titignan natin mamaya kung okay na. So, habang binibake natin guys, gagawin ko na yung frosting. So, ayan guys, tapos na yung castella cake natin. And okay na siya, tinusok ko kanina and wala nang sumasama. So, it means luto na. And ito, pwede na siyang kainin guys. Pero ang gagawin ko, lalagyan ko muna siya ng frosting and design, decoration para maging okay naman siya. Para maging maganda. So, yan. So, makikita nyo guys, yung top niya is nag-brown. Yan. So, it looks good guys. So, ayan, ganyan siya. Super lambot guys. So, perfect yung pagkakaluto niya. Ayan. Ayan.
ayan guys, makikita nyo. Jiggly. So, eto na siya guys. Kung makikita nyo, tumatalbog-talbog. Tumatalbog talaga. Jiggly nga yung naging kinalabasan. So, I'm so happy. So, yan. I-frosting ko na siya guys. sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐 sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 Yan na siya guys. So, nilagyan ko lang siya ng frosting and nilagyan ko ng Oreo dito sa taas. And yan. And it's perfect. Yan. So, dito ko na siguro tatapusin tong video na to, guys. Sana na-enjoy nyo tong video natin today. And, so yun. Sana na-enjoy nyo din as much as I did. Kasi nag-enjoy din ako, guys. Super nag-enjoy ako sa paggawa ng castella cake and yung hair curler review natin. And if you did enjoy, please give this video a big thumbs up. And please don't forget to subscribe if you haven't yet. And I hope to see you guys soon. Bye! Do you want to know?